Magandang araw po sa ating lahat. Ito na po yung Rouser NS200 na sumabog at bubuuin na po natin. Tara po, panoorin po natin. Shout out po kay Pres Kimura ng SMR Silagalag at sa founder na si Kuya Tentenya Pokson, ang kuya ng lahat, at sa mga members ng SMR Silagalag, shout out po sa inyo lahat.
Thank you po sa panonood at kung nagustuhan niyo po yung video, paki-like, subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para sa update. Thank you po.